Magandang mag-araw po mga minamahal ng mga magulang kapatid. Sa channel na to, kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa magitan ng salita po niya, Biblia. So ngayon po, pag-uusapan po natin ay napapanahon. So kailangan po natin marinig ito dahil po sa man nangyayari po sa paligid po natin. Okay, so nakakalungkot po mga minamahal. Tumingin po ako ng mga balita po sa Yahoo at ilang mga programa po sa telebisyon. Kasi po gusto ko pong ma-update tungkol sa mga nangyayari po sa bansa natin, sa paligid natin. Nakita ko pa rin ang pinag-uusapan tungkol po sa bawang, mga aswang nito, tungkol sa mga psychic, mga espiritu, relasyon ng magkaparehong kasarian, mga tao na naghihintay na maranasan na makakita sila ng espiritu ng himao. Sabi ko po sa sarili ko, natalakay ko na po dito sa channel na to lahat ng mga paksa na yun sa liwanag ng salita ng Diyos. Alam po ninyo mga kaibigan, kung mayroong mystery po sa mundo natin, sigurado pong alam ng Diyos ang dahil dito. Tama po. Walang hindi lamang Panginoon. Kaya importante po, kung may tanong po tayo sa buhay, ang kailangan po natin, hindi pumunta kay ganon, kay ganyan, kundi makilala po natin ang nagbigay po sa atin ng buhay. So, kung sa mga simbahan po, binubuksan na dinuturo sa mga taong laman po ng Biblia. Ito po. Kung saan nakasulat ang mga salita ng Diyos, edi wala po sanang Pilipino na mangmang patungkol sa mga aswang dito, wampira, mangkukulang, kamatayan, mangmang patungkol sa mga kasalanan na hindi natin ang kasalanan pala sa harapan ng Diyos. Mamang patungkol sa plano ng Diyos na kaligtasan. Mamang patungkol sa mga magaganap sa mga huling araw at malambigong iba. So nakita ko po yung mga issue na yun na hindi na dapat sana issue dahil binigyan na sa atin ng Diyos ang sagot. Yan po ang pakay po ng channel na ito, mga minamahal ng Diyos. Naihatid po sa inyong lahat ang sagot sa mga katanungan ninyo. Sa ayon po sa banal na kasulatan, ang matatanggap po ninyo ay hindi sagot ko lang, kundi ang sagot po ng Diyos. Ano po? So marami na po akong topic na natalakay dito. Hanapin niyo na lang po ang mga paksa na tamang-tama po sa pangangailangan po ninyo. Sa ating po pumagat pa nga po ngayon, pwede ba tayong mabuhay nang walang Diyos? May mga tao pong hindi niniwala sa Diyos dahil ng mga atheist at mga agnostic. Ang sabi ng atheist, walang Diyos. Ang sabi ng agnostic, hindi pwedeng makilala ang Diyos. Kung ganito pong paniniwala nila, sinasabi po nila na kaya nilang mabuhay na walang Diyos. Ayaw nilang kilalanin ng Diyos na nagbigay sa kanila ng buhay at lakas. Nabubuhay po sila para sa sarili nila. Ang buhay po natin galing sa Diyos. Kung sinasabi natin kaya natin mabuhay nang hiwalay sa Kanya, tinatanggi natin ang gumawa sa atin. Parang relos po na walang gumawa o story na walang kapagkwento. Ang kabuhan po natin ng pagkatao, utang po natin sa gumawa po sa atin, sa wangis po niya. So, nandiyan po yung mga talata, hanapin nyo lang po, ilista nyo na lang. Nagdidepende po ang buhay po natin sa Diyos, sa ayaw natin o sa gusto. Kinikilala man natin siya o hindi, siya po ang gumawa po sa atin. At siya rin po ang patuloy na magbibigay ng buhay po sa atin. Buksan po natin ang banal na kasulatan sa Salmo 104,
27, sabi lahat ng inyong nilikha ay maasa sa inyo ng kanilang pagkain sa oras na kailangan nyo. Sa verse 39, ngunit kung lalayo kayo sa kanila, sabi silang nangangamba kapag inawin yung kanilang buhay, sila yung mamatay at babalik sa ikabo. Siya po ang buhay ko sa 1:4-6. At ang lahat po ng sangkinapan o creation ay hinahawakan ng kapangyarihan ni Kristo. Maski yung mga nagtatatwa sa Diyos, galing po sa Kanya ang buhay po nila. Sa Mateo 5:45, hindi lang niya pinapasikat ang araw sa mga mabubuting tao, kundi pati na rin sa masama. At hindi lang matutuwid ang binibigyan niya ng ulan, kundi pati na rin po ang mga hindi matuwid. So, kung kaya po natin mabuhay na wala ang Diyos, para na rin po natin sinabi na mabuhay ang sunflower na walang liwanag, ang mga rosas na walang tubig, ang Diyos po ang nagbibigay ng buhay na walang hanggan sa mga sumasampalataya. Ang buhay po ni Kristo ang siyang buhay ng mga tao. Tumating si Jesus para magkaroon tayo ng buhay. Isang buhay na ganap at kasesya. Nangako ng buhay na walang hanggan ng Diyos sa lahat ng nagtitiwala po sa Kanya. Para mabuhay po ng totoong tao, kailangan makilala po niya si Jesus Kristo. Pasahin po natin ang 1:23. At itong kahulugan ng buhay na walang hanggan, ang makilala ka ng mga tao na ikaw ang tunay na Diyos, at makilala rin nila ako na sinugo mo. Kung wala ang Diyos, ang buhay ng tao ay physical lang. Sinadan at Eva na matay ang spirito nila nung sumuway sila sa Diyos. Binawalingan sila ng Diyos na mamatay sila at sandaling kainin nila ang bunga. Kaya po sila napawalay sa Diyos. Ginawa sila ng Diyos para mabuhay at makipisan sa Kanya. Pero, dahil sa kasalanan, sinumpa sila sa isang buhay na makalaman. Lahat po ng mga tao sa mundo, sa buhay po natin ngayon, namumuhay kagaya nila Adan at Eva, makasanlibutan. Mukhang masaya sila dahil may dulot naman konting saya ang buhay sa mundo. Pero kung wala ang Diyos sa buhay pa natin, hindi po talaga natin na-enjoy ang mga bagay na pinagkaloob niya po sa atin. Yung mga nagtatatwa sa Diyos, puro paglilibang at katuwaan na parang napakasaya nila at walang pagkabagamang. O nga naman may konting kiligayahan na pwedeng makuha sa kasalanan, ang problema nga lang po, panandalian ito. Sa Hebreo 11:25, mas ginusto niyang makibahagi sa mga paghihirap na dinaranas sa mga taong sakop ng Diyos kaysa lasapin ang panandaliang kaligayahan na dulot ng kasalanan. Yan po si Moises na prinsipe po sa palasyo ni Paraon. Pero hindi niya po pinigyan ng importansya yon. Ang kanyang pinahalagahan po yung ang Diyos, ang relasyon nila sa Diyos. Ang buhay po natin sa mundo, maikli lang. Maya-maya ng konti, maubusan po tayo ng salapi o kayanan na sustentuhan ng mga makamundong kaligayahan po natin. Katulad po ng bodyguard po. Kung wala po ang Diyos, maski ang pinakadesente at matinong tao, dahil nagtataglay siya ng moral na prinsipyo, anong meron po niya? Ano? Ang salimutan lang. Halimbawa po nito ang mayamang lalaki na sinusunod ang kautusan pero ayaw sumunod kay Jesus. Kung wala po ang Diyos, wala rin tayong fulfillment sa buhay. Nagiging at peace lang po tayo sa kapwa
kung at peace tayo sa ating sarili. So, di tayo mapalagay sa sarili po natin dahil hindi tayo payapa sa Diyos. Kapag naghahabol po tayo palagi sa kaligayahan sa mundo, senyales po ito ng mas malalim na problema sa puso natin. Lagi may kulang, lagi may mali. Ganun pong ginawa ni Haring Solomon, hinabol niya ang lahat ng pwede niya offer sa kanya ng mundong ito. At nakatala po sa libro ng mga ngaral ang na-discover niya, ang mga natapuan niya. Ang buhay po natin bilang tao, hindi lang po physical. Ito ang binibigyan din ng Panginoong Hesus sa Mateo 4:4, kung saan sinabi po niya, hindi lang sa tinapay na buhay ang tao, kundi sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. Ang tinapay, physical na pagkain. Ang salita ng Diyos, spiritual. At ito po ang nagpapanatili sa atin na buhay. Kung kikilingin natin ang Diyos, makasambung tayo ng buhay at katuparan o fulfillment. Kung wala po ang Diyos, sa impyerno po ang ating destinasyon. Dahil patay po tayo sa kasalanan, pagtapos na po ang physical na buhay natin, naharap tayo sa pagkawalay sa Diyos. I-encourage po kayo na basahin ang kwento ng Panginoon tungkol kay Lazaro at ng mayaman sa Lucas 16:31. Masarap ang buhay ng mayaman sa lupa. Hindi nintindihan Diyos, wala po siyang pakialam. Pero si Lazaro nagdurusa, pero kilala naman niya ang Panginoon. Pulil na makagisip-isip ng mayaman na hindi lang pala pagabos at pakaimanin ang buhay ng tao. Si Lazaro po napunta sa paraiso at inaaliw doon. Kung ikukumpara po ang buhay nila, maikli ang buhay sa mundo pero permanente ang kalagayan po ng tao sa kabilang buhay. Bukod dami po ang tao sa lahat po ng ginawa ng Diyos. At nilagay po niya sa puso natin ang eternity o walang hanggan. Sa Diyos lang po natin masusumpungan. Ang katuparan na isang kapalaran na walang katapusan. So sa mundo na ito, gusto natin mabuhay tayo ng mahabang-mahabang panahon para ma-enjoy natin yung yaman natin, yung kaginawaan natin. Pero mabibigo po tayo dahil maikli ang buhay sa mundo. Kaya ang sabi ng Panginoon, humingi tayo sa Kanya, manalig tayo sa Kanya, at ibibigay po niya sa atin buhay na walang hanggan. So kung yan pong gusto po natin, ang maranasan ng buhay na walang hanggan sa piling ng Panginoon, magsisi po tayo, waksi po natin lahat ng kasalanan natin at tanggapin natin si Jesucristo bilang tagapagligtas at Panginoon natin buhay. Isuko natin sa Kanya ang buhay natin. Hindi po tayo maibigyan ng kasiguraduhan ng mundo na to. Ang ating pong kunin po, ating pong tanganan, ang kamay ng Panginoon. So, dumulog po tayo sa Kanya ngayon, sumunod sa panalangin na to, Lord God. Maraming po salamat, Panginoon, sa salita niyo, na na-realize ko po, Panginoon, na hindi ko po kayo mabuhay, wala kayo. Kahit na gano'n ka karami, ang mga ari-arian ko, kahit gano'ng payaman, kahit na gano'ng kasikat, marami ang kaibigan ko, pero maubos po ang kayamanan. At ang buhay ko, Panginoon, ay maikli lang, Panginoon, kahit na umabot pa ako ng 100 years old. Pero sa piling po ninyo, pwede po akong mabuhay ng magpakailanman, Panginoon, at maranasan ang plano po ninyong napakaganda. Diyan po sa piling po ninyo sa inyong karihan na hindi po mawawasak, Panginoon. Panginoon, patawad po sa lahat po ng kasalanan ko. Linisin niyo po ako, O Diyos, sa lahat po na aking
karamihan, kasalanan ng banal na dugo ng inyong anak na si Jesucristo. Nagsisisi na po ako, Panginoon. Tinatalikuran ko na po lahat na aking kasalanan. Panginoong Jesus, pumasok po kayo sa akin buhay. Kayo na po ang maghari, Panginoon, ang magmaneho na aking buhay. At Panginoong Jesus, mula sa araw na to, kayo na po ang masunod. Mabuhay po ako para sa inyo at susunod sa inyo hanggang sa uli niyo, Panginoon. Thank you, Lord God, sa lahat po nagyawa niyo para sa akin. Pusparin niyo rin po ako, Panginoon, ng malalang na spirito pang naitigyan ko ng salita. May sa pamuhay ko po, Panginoon, sa pang-araw-araw, Panginoon, ang mabuting balita, ang salita ng Diyos. Dahil hindi lang po sa tinapay ng buhay ng tao. At Panginoon, bigyan niyo po ako ng kapangyarihan niyo pang mapagtulumpayan ko po lahat ng tukso at kasalanan. Maraming salamat, Panginoon, sa kapatawaran po na aking mga kasalanan, sa kaligtasan na aking kaluluwa, at sa buhay na walang hanggan na pinagkakalob niyo rin sa akin dahil sumasampalataya ako sa inyong bugtong nanak. Thank you, Lord God, sa napakadakilang plano po ninyo sa buhay ko. Salamat sa pag-ibig niyo po sa akin na nagkaroon po ako ng pagkakataon ngayon na maligtas at makilala kayo ng personal. Thank you, Lord, sa lahat po ng mga niyo. Sa pangalan ni Jesus, amin. Kung nalalain kayo niyan, matuwa kayo. Congratulations po. Napatawad niyo ang kasalanan niyo. So, para lamago kayo sa pananampalataya, magbukas kayo ng Bible, basahin niyo po simula sa Gospel of John para makilala niyo kayo ng Jesucristo. Sumunod, maghanap po kayo ng church kung saan po ang salita ng Diyos ang pinapangaral. Hindi lang po binabasa, kundi tinuturo. At sinasa po buhay. Ano po? At hindi po doktrina ng tao, tradisyon ng simbahan, filosofiya ng mundo din ang kanilang pinipreach doon. Kundi ang purong salita ng Diyos mula Genesis ng Revelation, walang dagdag, walang bawas. At sa munod po yung mga tao, malaya pong magbasa ng Bible sarili nila. Hindi binabawala na kanilang mga ministro, pastor. At sa munod po, maganap po tayo ng church sa kung saan po ang pangalan lang po ng Panginoon sa Kristo ang tinataas. Hindi po pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan po sinong-sinong santo, hindi pangalan ng founder ng church, ginagawa ang appointed son of God. Hindi po pangalan ng simbahan, kundi ang pangalan ng Panginoon sa Kristo lang yun. Kaya siya lang po magdadala po sa ating salamat. So, kung nagmula tayo ng church na kung saan po ang Espiritu Santo ang kumikilos sa pagsamba, tumutulong po sa bawat mananampalataya na magbagong buhay o binibigyan ng kapangyarihan na hindi anong kasalanan. So, kung iba na pagpala nating programa ngayon, pagsabi niyo po, pagkalap niyo sa inyong mga kaibigan, kapitbahay, na may sagot ang Diyos sa mga tanong po nila. Pinabon na kailangang manood ng mga programa na kung saan pinapaikot lang mga tao. Kunyari, sinasagot ang tanong, pero ang pakay nila, talihin kayo sa panibagong sekta. Hindi po tayo maliligtas ng sekta talihin. Kailangan po ng tao, personal na relasyon sa Diyos sa magitan ng Panginoon Jesus. At kung kanina po nakasabay po kayo sa panalangin natin, pagsabihin niyo rin sa mga tao, pagkalat niyo, pamalitan niyo na kasyanan na kayo ngayon, tinatawa na yung kasalanan niyo, papunta na kayo sa langit. So kung may mga tanong kayo, dagdag na tanong, feedback, suggestion, comment, surit niyo po sa baba, o kaya mag-email kayo sa akin, o kaya mag-tweet kayo, mag-text, pwede rin. Ano po? At kung hindi po naman kayo natumulong sa ministry na to, welcome po niyo ang tulong na panalangin at tulong pinansyal. Kailangan ko po yan para makapagpatuloy po tayo sa paghahatid ng salita ng Diyos sa magitan po ng internet. So, nga susunod po ng pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo na ating mahal na Panginoon.